Nag-love shout out sa iyo kapatid na Kois. Salamat kapatid na Kois. Kain. Shout out my friend Tonam Kitchen. Salamat Kois. Kois, patamsak naman sa premiere ko. Ayan na binaba ni Rachel channel. Premiere ko yan Kois. At saka kay Ma'am Joy, ayan na nakapin. Kay Ma'am Joy yan. Ayun. Patamsak ko sa premiere ko. Ayan na binaba ni Rachel channel. Tapos yung kay Ma'am Joy, oh, ayan nakapin. Yung live niya kanina. Nakuha mo na? Kumusta guys? Shout out kapatid na Shonam Kitchen. Thank you my friend. Okay na. Salamat guys. Guys, patamsak naman sa premiere ko. Ayan na binaba ni Rachel channel. Premiere ko yan guys. Sige na guys. Ayan no, na binaba ni Rachel channel. Premiere ko yan guys. Patamsak naman. May tuwa din si kapatid na Sona mo. Yes, my friend, Sonam Kitchen. Thank you. Don't worry if we have a visitor, new visitor. I just tell him to visit your house, my friend. Thank you, my friend, Sonam Kitchen, to visiting me again. Thank you. My friend, eat. Just eat a banana. Just eat a bread. Yes, my friend, Sonam Kitchen. Don't worry if we have a new visitor. I just tell him to visit your house, my friend. Don't worry. Guys, patamsak naman sa premiere ko po mga kapatid. Ayun na binaba ni Rachel Channel. May nakapin po tayo sa taas mga kapatid. Ayan po si Joy Charity.
Pantay oh. Tatlong tuwad, tatlong tamsak. Hmm? Di wow. Walang apihan. Tatlong tuwad, tatlong tamsak. Sige kapatid na ko, salamat. Dami sipi ah, magpapalit ng sipi.
Asan ako? Ubra na ako. Salamat kapatid na Koys. Salamat sa pabigi-bigi mo diyan, Koys. Pantay Koys, oh. 3 ang tamsak ko, 3 rin ang tuwad ko. Idi wow. Saan ka pa? Kasi simula ko pa lang, di pa, wala pang tamsak. Ang unang tamsak ko, tuwad. Sana all. Kumusta, Koys? Nakuha mo na ba, Koys? Nakuha mo na? Malaba. Tulaan mo yun, 4 na naman ang tuwad ko, 3 tamsak ko. Erishing! Marami pa yung tuwad kaysa sa tamsa. Patawa. Sa 50 taon na natin kaya sa iya. Kinauna ako. Kunya kinauna na ako sa bago ko 25. Kinauna naman ko 50. Kasi 35 na. Ang tao talaga yun. Malaman. Dahil na. Mismo palayo ko lamang di sa ko dahil.
Walang tao, walang people, walang people around the world. Ganun. Ribukong ka. Baka lang nasa Bugawa. Di sandyan.
Very excited.
Buntasan na sarang oras. Buntasan na sarang oras. Apa pinabakal si Bukit sila? Ito lang sana. Saro. Buntasan ng isang oras.